morning guys, for today's video punta kami sa bundok, sa bukid. Mag-ano kami, papakita ko sa inyo guys yung kakatayin namin na baboy this coming Sunday sa linggo ng pagkabuhay. Punta namin kung gaano siya kalaki. Dalawa kasi yung ipapakatay ni Mother Earth eh. Pero ang ganda dito guys, oh, tingnan nyo naman, grabe. Pag dito ka talaga pumunta guys, may mga nararamdaman ka, talagang mawawala yung mga nararamdaman mo kasi talagang ano, yung fresh air yung maano mo dito, malalanghap. Hindi kagaya sa Maynila. Ayan guys, may kambing. Sa Manila puro usok. Ang ating tingnan mo guys yung mga bahay dito. Talagang ano siya, native na native. Yan. Walang yero dito kasi sa tanghali medyo mainit. Pero hindi naman mainit dito guys kasi ano, maraming nyog, maraming kahoy. Kagandahan dito guys sa probinsya kasi makaalaga ka ng mga manok-manok eh. Ayan guys, napakalaking baboy ng alaga nila dito. Ganda kasi mag-alaga dito guys kasi yun ang laki na ng ano nyo, laki ng bayag. Lalaki pala ito. Ayan, isang lalaki saka isang babae guys. Ganda dito guys, talagang malawak na malawak. Ayan. Pero hindi pa yun guys yung lugar natin. Dadaan pa tayo dito sa sa tulay. Ako, bundok na bundok. Ang ganda dito, grabe. Sobrang ganda dito guys. Talagang ang laki ng laki ng alaga. Yan guys, may ano din sila dito, may hanging braids. Kasi guys, pagka ilog kasi ito eh, kaya pagka tag-ulan siya, malalim, hindi siya madadaanan guys, kaya meron silang hanging bridge dito. Yan o, tatawid tayo guys. Uy, grabe, katakot. Ang ganda, sobra. Hanging bridge, uy, gumagalaw. Uy, gumagalaw ang hanging bridge. Ayun guys, may kalabaw sa ilalim. Oh, yan, kalabaw kasi malaking ilog din ito guys eh. Kabila may kalabaw din. Yan guys, papakita sa inyo yung dalawang kalabaw. Yun. Tapos may mga may mga karosa. Ito guys, sa tayo. Lo. Uy, sabi, gumagalaw guys. Ganda, grabe. Malaglag tayo dito. Ganda dito guys, grabe, sobra. Ganda ng hanging bridge. Lolo. Tapos pagkalagpas mo ng hanging bridge, ito na yung makikita mo guys. Yan, napakaganda. So fresh talaga, grabe. Sarap manirahan dito. Problema lang kasi dito guys, kung dito ka maninirahan, yung pera na naman, mahirap mag ng pera dito. Although kung masipag ka naman talaga dito sa probinsya, hindi ka basta-basta magugutom. Shout out! Ayun guys, sawad pa sila, may tumawid. Grabe, ang galing nila tumawid guys. Parang wala lang, tumatakbo-takbo pa. Sanay na talaga sila dito. Ito na tayo guys.
Tatawid na tayo dito sa ano, sa ilog, aray. Ito yun guys, yung baba ng ano, baba ng hanging bridge. Bumaba na tayo kasi dito yung way natin papunta doon sa Babuyan. Yan na guys, yan. Ando na tayo.